Ano ang tinatawag na impyerno? May mga pruweba ba o magpapatunay na may mga taong nakapunta na doon? Mga kapatid, inaanyayahan ko kayo na panoorin ito upang ating masaksihan ang napakakilabot na katotohanan. The Truth About Hell, ang katotohanan patungkol sa impyerno. Judgment Day. Ayon sa Biblia, tayo ay haharap sa hukom ni Kristo. At dalawa lamang ang destinasyon ng tao. Ito ay langit at ang impyerno. So heto na, ano ang impyerno? Ano at sino ang magpapatunay na may impyerno? May tao na bang nakapunta doon? Siyempre, meron. Basahin natin ang banal na kasulatan. Luke chapter 16 verse 23, KJV Bible po mga kaibigan. And in hell he lifted up his eyes, being tormented, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. Ang hell po ay hango sa salitang Hebreo na Sheol at sa Griego ay Hades, meaning a place of suffering of unsaved people. Ito po ay lugar para sa hindi ligtas na tao. At ang impyerno rin ay ang tinaguriang tahanan ng mga makasalanan. Sabi ng Biblia sa Psalm 9:17, ang mga masasama ay mauuwi sa Sheol, pati ng lahat ng mga nagsisilimot sa Diyos. Sa Biblia, ang impyerno ay isang lugar ng paghihirap at mga apoy. It is a place of torments and burning. Kung babasahin natin ito, mababasa natin sa Luke chapter 16 verse 24. Isang lugar ng paghihirap para sa mga nalilimot sa Diyos. Ang impyerno din ay ang lugar ng paghihiwalay at pag-iisa. It is a place of separation at loneliness. Babasa natin yan sa Luke chapter 16 verse 26. Siyempre, ang impyerno, ito po ay ang lugar na maalala mo lahat ang iyong mga memories at lugar na sobrang uhaw.
Basa po natin sa Luke chapter 16 verse 24 down to 28. At ito pa po, ang impyerno ay isang lugar na walang hanggang kaparusahan. Pwede kang makasalita, pwede kang makaunawa, pero higit sa lahat, hindi ka lang makatakas. Ikaw ngayon kaibigan, kumusta ba ang buhay mo? Nahirapan ka ba? Inisip mo bang tinatalian ka ng lubid dahil sa mga problema ngayon? O di kaya hindi mo alam ang iyong gagawin dahil sa sariwang mga pasakit na iyong nadarama? Mga pagtatalo na walang makabuluhan. Naranasan nyo bang mag-away na parang impyerno na ang iyong buhay? Yes, hindi natin yan ipagkaila mga kaibigan. O di kaya dumating sa buhay mo na ikaw na ay mapag-isa, umiyak ka na at hindi mo na alam ang So muli, maraming salamat po mga kapatid. May God bless you all. Thank you.